Yugo-yugon mo ang ganda. Ganito pala kaganda mag-harvest ng bangos. O yugo-yugon mo hala ka dyan. Yan ang pinakagwapo ni mga idol sa isla. Si Kagraray. Si Bogart. Yugo-yugon mo wow. Yan mga idol, para naman kami sa cage ng bangusan. May ma-harvest. Mahaling nito kung paano mag-harvest ni bangos. Sa mga pagkiriba talaga mga idol. Ayun mga idol, yan mga kaibahan talaga tabi. Ito mga ka-idol talaga sa sula, uyug-uyugon mo diyan po ilalaang sa mga bangos. Ayan. Iyulisan ako. Ayan mga idol, mahiling tabi dito kung paano mag-harvest kay bangos. Uyug-uyugon mo Di si kuya ko, ligdisan na sa may Digi sana ako, tabakang mahulog ako. Sige, isug-isug mo. Katarang ba ganito mga idol? Dahil tataw si Kuya Kulmag, langaw Yan tabi. Sa ubas tabi, isos maurang kung daw sumisid. Biyo managad na nagkikirikisi, uyug-uyugon mo. Ayan, ini pong cage na ini ang harvest yung tangon niya. So yan napag-iba kita digdio sa sa harbisan kan bangusan o yuguyugon mo Ayan mga idol, may na kita, may busero na tabi, ang pinakagwapo tabi sa isla ni Kagraray, si Bogart o yuguyugon mo and si Primong We o tabi o yuguyugon mo May duwang busero, siyempre naman busero ng mga babaero o yuguyugon mo bagaan. Masaraklit na yun mga idol. Para day kitang camera sa irarom tapag iniilinabtut ang cellphone tang iyon ang pagkapierde wow, uragon talaga ining mga mga busero ta talaga mahapis na mahapis ang apod pa lang kayo mga idol, hapis. Ayan, first time tang makaiba din mga idol na mag-harvest. Day ako dyan, ako dyan. Nalulula ako. Alam mo naman sa baga nagugurang. Kisa ini yung cage tabi, Primong Bogs? Si Bogs, yun si Bogs lang. Kaya pala nila kay Idol Bogs, uyug-uyugon mo Shout out po sa mga taga Sri Lanka kamag-anak kayo ng mga idol, uyug-uyugon mo Nagurulian po. Ayan, yan naman si Tia. Ayan, shout out po sa papa ni Primong Bogs. Ayan. May mga tanda pa mga idol din ibahaw. Pero kayo po ang tanang harbison, tadarakulao na. Uyug-uyugon mo uyan na mga idol, nagsisid na tabi. Pero dahil may manahilingan nasa irarom na. Paano naman mahiling? Huto na mga idol, uyug-uyugon mo Iyan talaga ang pinakamaulog magsisi. Dahil silang uranti para. Balino pa kaya ang mata? Yan na, may naglayog na mga idol. Uyug-uyugon mo May naglayog lang saro. Taod-taod kaan, ribo na. Ang estimated tons, pero ito, Bob, 4 tons. 4 tons mga idol. Na bangos. Usong sabihin kang 4 tons mga idol, 4 na tinulada. Bakong 4 na kilo. 4 na tinulada. Ayan po ang mga busiro ta mga idol. Nagsirilyab na talaga. Ito na, uyug-uyugon mo Ayan, kaya sa mga dyan, mahiling kang video tagi ng mga idol, paki-like, heart, share naman. Pwede ko ito ba ito? Ayan, mahiling nito dyan kung paano harbison ang bangos. Apa daw? Yun na. Pwede ka magpalito mo.
Ayan mga idol, oh. Pig hatak na po. So, net, uyug-uyugon mo an. O yan na po, nganing mahiling nindo. Ako talaga. Excited na kitang mahiling ang mga bangos. Uyug-uyugon mo. Ayan, narani kita mga idol dito sa Sula Bridge. Oh, wow! Oh, yan na mga idol. Uyug-uyugon mo an. Ang ganda! Ganito pala kaganda mag-harvest ng bangos. Uyug-uyugon mo an. Hala ka dyan. Ganyan kadami yung bangos dito mga idol. Wow! Ang lalaki. Ayan. May nakulaw na bangos. Oh, may nakulaw na bangos mga idol. Uyug-uyugon manuni pala. Ay, tao pala. Uyug-uyugon mo ah. Ayan na. So, minurubo na mga idol sa dagat. Tao yan na po. Oh. Grabe talaga. Wow. Sula po ini. Nasa Sula po kita. Nag-harvest. Malapit lang dito sa Sula Bridge. Okay, Sula Bridge yan mga idol. Taw-taw, di-upload ko na nga eh. Ayan, papataw-taw doon pa yan mga idol. Medyo mga mahiro pa ang sira. Grabe talaga. Ayan, dapat pala nga papataw-taw doon muna. Kanin kayo na magralayo. At marulokso yung paglinagay sa flatboat pa lang. Sige. Taon-taon, dilalag na yan mga idol sa flatboat. Ayan, medyo medyo naglaylo na sa mga bangos. Kaso bago grabe talagang pirik-pisik talaga. Ayan na, pig ko niya na. Pig silo na. Lalagay na sa flatboat. Yung. Ayan na, may bangos na si Kuya Bot mga idol. Yan talagang buhay na buhay pa yung mga bangos natin. Dito lang yan sa Sula. Sula Bakakay. Uyug-uyugon mo. Ayan. Buhay na buhay talaga mga idol. Oh. Kita nyo naman talagang wow. Ayan. So ang saya. Ang sayang tingnan mga idol. First time natin. Nakula sira pa pala ligdiyo. Nakula pa man. Oh. Yan, wow na wow talaga.